diretso na kami umuwi. Ang bigat ano ko, product from products. Ayan. Favorite ko ngayon guys yung na ano. Pero yun tayo wala tayong magagawa. Hello guys! So, ngayon ako nag-vlog ulit. Lunchtime na. Actually, lunchtime. 2 PM na. At alis kami ni Hagrid ngayon dahil magpapaprint din ako ng kanyang mga yung ano niya, yung pang-studies niya. So, kailangan ko ipaprint yun. And then, hindi pa ako nakapag-upload mamaya. Pero, yung sa upload ko doon sa, video ko doon sa pancake, kasi natawa ako. Kasi ang dami nagko-comment doon sa video na yon. Pero, nung tinignan ko yung video, ang haba pala. Grabe yung mga putak ko doon. Puro salita. So, kaya in-edit ko siya. And then, i-re-upload ko siya. And then, yun. Parang medyo maiksi na siya. Mabilis lang. Kasi talaga mababagot kasi sa grabe yung mga ano ko doon. Mga chika. Kaya, yun in-edit ko. Tapos, i-upload ko din yun. I-re-upload ko ulit. Tapos, sa Facebook page din, i-upload ko yun, guys. So, yun. So, ganda ng lighting ngayon, no? Para ang fresh ko, no? Charot. Kasi ganun yung lighting ngayon, Pero yun, alis muna kami, guys. Tapos, yun. Yan lang. Ito yung hinahanap ko guys, yung bangos fillet. Dalawa yung kukunin ko. Dami guys, oh. Hello guys, so ayan, kakarating lang namin. Actually, nag lang kami. Katatapos ko lang din mag-upload guys. Na-upload ko na yung video natin. And then, yun, diretso na kami umuwi. Ang bigat, ano ko, yung mga, ano ko dito. Kasi ang bigat pang bag ko. Tapos ang bigat pa ng mga dala ko. So, yun. Pero this week guys, wala akong meal plan. Hindi ako nag-meal plan. But, namili lang ako ng mga, kasi may hinihintay kasi akong isda. So, ayan, pakita ko sa inyo mamaya. Kasi, parang fillet siya. So, eto, nakabili na ako. Saka pa ako mag-meal plan. Kasi ang dami pang naman sa ref. Kasi yung last week, maraming times kami, nandun kami kina mama, naghapunan. And then, yun, ang dami pang mga, may munggo pa nga dyan So, medyo madami pa. Kaya, dahil nakapamili na ako, saka pa ako mag-meal plan ngayon. So, hahati-hatiin ko na lang muna. Pero pagpapakita ko sa inyo kung ano yung mga nabili ko. Ito yung nabili ko guys. Sa Gaisano ako namili kanina. And then, ito, buti. Kasi ito sa Gaisano. Pasensya na guys. I-off ko na lang yung, medyo maingay. Ito kasi, yung nagtubig na siya. Sa Gaisano, itong fillet, ang bilis maubos nito guys. Kasi, yung mga restaurant, talagang inaano nila, hinu-wholesale talagang sobrang dami. Inuubos sila lahat. So, eto, nakabili ako. Every bag is 130 pesos. So, eto yung niya. So, nabili ko kanina yung yung Pangasius hypothalamus product from product of Vietnam. And then yun, 1,020 grams. So, mga siya, 980 to mga 1 kilo. Aabot siya ng 1 kilo per bag. Kasi 1,020 grams So, yun. So, 1 kilo, diba? Tama ba ako, guys? Hindi pa naman ako sa math. Pero, ayan, 3 yung binili ko. Kasi ang bilis lang talagang maubos. So, nung nalaman ko na nag-stock na naman, may bagong stocks, talagang pumunta kaagad ako. Kahapon daw ito dumating. So, 3 yung binili ko. So, hahati-hatiin ko to. Ang lalaki nito, guys. Ayan, hahati-hatiin ko to.
So, diba? Filet yan. Ano to na brand? Sabi nila Sarangani daw to na brand. Pero wala namang nakalagay. Pero, ayun. Tapos, eto na lang yung nabili ko. Konti lang yung nabili ko. Naku, yung resibo ko. Nung nangyari, teka lang. Ano na nangyari sa resibo ko? Kagaan pa ko naman yan. Ililista ko pa yan. So, eto kasi wala nang malaki na bread. Yan, malaking small na bread. Tapos, eto pang snacks. Kasi, ayan, saging. Ano to, 40 plus lang ata ito. Tapos, kasi ang dami pa kasi talaga. Ang dami ko pang tawag dito, mga tira-tira. Eto kay Hagrid, kinain na niya. Wala nang laman yan. Ito, tig-isa kami kay Papa. Nova. May isang spinach pa ako dun guys, pero bumili na lang ako ng isa. Isa, dalawa. Tapos ito na lang lahat yung nabili ko. Tapos kangkong. Hindi na ako pumunta sa palengke kasi konting-konti. Tsaka ito lang talaga yung pinunta ko. Tapos ito, spring onion, luya. Yan, biscuits. Tapos yung milk ni Hagrid. And then ito, kasi ilalaga ko yan. Tapos lalagyan ko ng ganito. Milk para bago naman sa panglasa ni Hagrid. So, yan lang yung nabili ko, guys. So, yun lang yung nabili ko. And, actually, konti lang talaga to. First time ito na ngayon lang ako mag-meal plan. Pero, feeling ko naman medyo madami naman tong ulam namin. Kasi meron pa yung beef na binili ko nung last week. Hindi pa talaga siya hindi pa siya naggalaw. So, at least ngayon, may magagamit pa akong beef, diba? Tapos may isda pa nga ako dyan na yung isda na yung normal na isda. Yung last week na binili ko meron pa. So, di ba, at least meron pang marami pa. And then, yun. Nihintay ko na lang si Papa kasi gagawa kasi siya ng ngayon. Longganisa kasi may order siya. So, yun. Tapos yung refrigerator naman kailangan ko lang linisin. And then, yun lang guys. Ito pala yung itsura niya guys. Oh, ayan siya, frozen. Inano ko yung mga ice para, tanggal siya. Alam niyo ba kung ano nakalagay dito? Pangasius hypothalamus. Ayan, kailangan ko itong i-research kung ano pang ibig sabihin yan. Pero ayan yung itsura niya. Ayan, wala ng ice. Tapos, kinat ko siya ng mga ganito kalalaki. Ayan. Favorite ko ngayon guys, yung pag-steam. Ang sarap. Pero try ko to kung masarap pa siyang i-steam. Kasi i-fried. Kasi iniiwasan din namin yung oil ngayon. Aside sa unhealthy yung oil, ang mahal pa ng oil, ang bilis maubos pag parati nagpiprito. Pero, ayan yung itsura niya. So, pagkatapos ito, kailangan ko itong i-pack. Yan. Yun, tatapusin ko lang to. Tapos nakapagsaing na ako. Ayan, hinintay lang namin si Papa. So, ayan guys. Actually, hindi pa ako tapos sa aking ginagawa. Isang bag na lang yung natira. Yung dalawang bag, eto, meron akong isang sineparate na Tapos yung iba naman is, eto, pinaksiw ko siya. Ayan, pinaksiw ko siya guys. Talagang matubig siya na isda. Ano pala to na isda? Cream dory. Yun, parang yun daw yung isda na ito. So, hindi ko pwedeng galawin yung kasi baka mga mapudpud yung isda. So, ayan. Pinaksiw ko siya. And then yung isang bag naman, yun yung isa separate ko na para pang lang, steam or fried. So, depende na yan. So, yan. Hello guys! Good morning! So, today is, gumagawa ako ng, ni Hagrid, yung mga flashcards. So, ako lang yung gumawa ng mga flashcards niya. So, ito yung, actually, 2 days ko na itong ginagawa. Hindi ko na natapos kasi ang dami ko pang kailangan gawin. Kasi, gusto ko kasing, maraming mga tinda na flashcards sa ganito. Tapos, si Hagrid doon kumakain pa. Nakagising lang kasi niyan. Ingingay na naman. Yung flashcards na ganito, kaso gusto kong i-laminate. Kaso, kung isa-isa ipapalaminate ko, ang mahal. Diba? So, ako na lang yung gumawa ng sarili kong flashcards. Binaback to back ko siya. Yung lower at upper case na small at big na
letters. So, G pa lang. Tapusin ko lang to dahil katapos yung kumain, mag-aaral muna kami and then saka siya manonood ng TV kasi may pinapanood siya ngayon yung Ferdinand na movie. Ang ganda. Ang ganda ng movie. Hindi natapos kagabi kasi kagabi niya pinanood. Tapusin ko lang to guys. So, ito yung itsura. Ito yung aking table na ganun siya kakalat. Ang kalat ng mesa ko. Tingnan nyo sa likod. Pero, yan tayo wala tayong magagawa. Yan yung ating kasi hinahalongkat ko talaga yan pag may nagpapak ako ng orders. Kaya, ayun, sa likod. Hello guys, so ayan, tapos na kaming, actually hindi ko pa tapos yung flashcards, pero konti-konti na lang, nilalagyan ko na lang ng scotch tape and then nakapag-study na rin kami ni Hagrid, nakaligo na din yung isa. So next, yung aking trabaho is, tingnan nyo naman, yung everyday, yan yung scenario ko talaga, morning, lunch and dinner yun talaga. So, si Papa, pag natatawa ko kay Papa, grabe naman yung yung mga kanin sa floors, ingon ko nga, Bisaya na roon. Sabi ko sa kanya, nako, huwag ka magpahalata na hindi ka talaga nagliligpit ng kanyang pinagkainan dahil talagang ganyan talaga siya pag syempre bata, diba? So yun, tapos yung mga hugasin ko, atupagin ko muna yan. And then yun, tapos as usual, yung saging natin, kaya nang umaga, inano ko na yan. So kasi magme-melt yan, so yan yung kanyang partner. So yun, tapos maglalaba pala ako ngayon. Pero ngayon guys is, hindi ako mag-upload tomorrow na ha. Dahil kailangan kong tapusin mo na lahat yung mga gawain. Diba? Yun yung aking damit. So, magme-melt lang muna siya. Tapos na yung maligo Tapos naglinis lang kami ng tenga niya. Tapos, itong saging. Ito yung binili ko kahapon na saging. Siguro dalawa yung maubos niya, no? Ayan. Ready na yung kanyang milk. Pala nanonood na ng tinapos niya yung Ferdinand. Ayan So siya sa kalat Ayan. Ferdinand yung pinapanood niya. Tapos milk na Yun na. Doon na. Kwati mo chair ka. Gina, go. Say hi wala ka nag-hi. Next naman yung gagawin ko sa eto. Mabuti may kasi yung init talaga pumapasok dito sa loob Kaya, ayun. Ay, Diyos ko Lord. Magligpit na tayo. Ayun na ba yan? Lunch time na guys. At kasi naglalasman kami yung mga ni animals. Tapos, nagluluto ako ng lunch namin. Actually, yung gulay na lang yung aking niluluto. Spinach. Kasi ito, lang siya, pinapahaluan ko lang ng tubig. Yun, tapos, pinapractice na namin to talaga. Parang na-inspired ako doon sa parang mga Japanese na pagkain kasi talagang parati sila kita natin yung sila ka-healthy. So gusto kong i-apply sa family. So, parang 1 week na ata na ina-apply ko tong every kain namin kung wala kaming gulay. Kailangan may na tawag dito, spinach. Yun, tapos nilalagyan ko lang ito ng tuyo at suka. Toyo at soka. So, ayun. Kumakain naman sila. Kasi pinipilit ko Pero, actually, pag hindi mo sila pinipilit kumain, ayaw nilang kumain kasi iniisip nila hindi masarap. Pero actually, pag kinakain na nila, masarap pala, diba? So, pero masarap pa naman sila nung kinakain nila. Spinach. Tsaka healthy siya. Ayun, yung isa yung naglalaro, nakapatong dun sa mesa. So, ayan siya guys. Pag niluto mo, konting-konti na lang.
Ay, sis, drama. O, lagi, wait lang. Lalagyan ko ng toyo at suka. Ang dami ko pang kalat eh. Ayan, konting suka. Masarap na siya. Ayan. Tapos eto, kasi isang itlog na lang yung natira. Bibili pa ako mamaya ng egg. Kaya ayan, hati kami dyan sa itlog. Maghati-hati kami ni Hagrid. Tapos, kasi may isda pa kasi doon eh, yung paksiw. Yun yung uulamin namin. Grabe yung sipon ko. Ayan. Ingon. Uy, mami, bongga. Bongga.